yun ang Skyline Super. Yun ang iba-bike check natin ngayon. Nandito pala ako sa Bartsikleta Bike Shop. Ito yung first time na mag-bike check tayo ngayon. So, huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin ang bike check. Yan ang Skyline Super. Magsimula tayo sa frame niya. Ang frame niya is glossy finish. Yan. Glossy finish siya. So, sa top tube niya, merong nakasulat dito na Super. Yan, Super. 27.5 aluminum alloy na pala yung frame niya. Dito naman sa down tube niya, meron din nakasulat na Skyline. Ayan siya. Then meron ditong lalagyan ng battle cage. Ayan. Pagdating naman dito sa head tube niya, meron dito na logo ng Skyline. Mapapansin nyo, hindi pa siya smooth weld. Ayan, kita pa yung pinag-weldingan niya dito. Ito palang head tube niya is non-tapered. Non-tapered yan. Internal cabling na pala siya. Yung dalawang shifter niya is internal cabling. So dito siya pumasok. Dito din yung sa kabila. Yan. Para sa dalawang shifter. Pero yung brakes niya sa likod is external cabling. Ayan siya. Dito siya dumaan. Ayan. Punta doon. Dito naman sa seat tube niya, meron ding nakalagay dito na Super. Yan. Tapos yung frame size is medium. Medium frame size siya. Sa chainstay niya naman, meron ding nakasulat na Skyline. Yan o. Skyline. Sa seat stay naman, plain lang siya. Walang nakasulat. Yan siya. Punta naman tayo sa group set niya. So, ang group set niya is Skillful. Yan. 3x7 setup. Punta naman tayo sa crankset niya. Ang crank arm niya is Skyline. Kaso mukhang plastic to eh. And then yung chainring niya is bakal. Eh, no? May magnet dumidikit. Pagdating naman sa FD is bakal din yung FD niya. Eh, no? Dumidikit yung magnet natin. May tatak siya. Anong tatak na ito? Shine? Shine ata to. So, downpull ata yung ganitong tawag sa FD. Hindi ko lang sure. Yung RD niya naman is Skillful. Yan o. Made of steel din. Meron din siyang RD protector. Yan o. Pagdating naman sa chain niya, ang brand niya is Best Chain. Yan. So, Best Chain nga ba to? Yung cogs niya naman is 14-2080. 14 kit yung pinakamaliit na sprocket. Then yung pinakamalaki is 2080. Made of steel lang din to. Tingin ko generic lang to eh kasi wala siyang brand eh. Generic cogs lang to. Punta naman tayo sa port niya. Ang port niya is glossy finish din. Made of steel. Then may sticker dito na mountain bike Skyline. Yan. So non-lockout siya. Ang stanchion niya is black. Yan o. Kasi kadalasan ng stanchion kulay silver eh. So yun. Punta naman tayo sa wheel set niya. So simulan natin dito sa rims. So ang rims niya is 27.5. Yan, may sticker na Skyline. So made of alloy siya. And then yung spokes niya naman is made of steel. Yan. And then yung hubs niya naman is 36 holes. Made of steel din. So generic lang to kasi wala siyang brand eh. Yung tires niya naman is generic lang din ata to. And then may nakasulat dito nylon oh, yan. So yung knobs niya is maliliit. So goods yan pang road. Ang size ng tires niya is 27.5. Punta naman tayo sa brake set niya. So naka hydraulic brakes na to. Gawa ng Logan. Yan. Then ito yung caliper niya. So hindi ako sigurado kung post mount yung tawag sa ganitong mounting. So sa nakakaalam, please comment down below. Then yung rotor disc is 160mm. Generic lang din to. Oo nga pala yung hubs niya is naka quick release na. Yan. Punta naman tayo sa cockpit niya. So simulan natin dito sa handlebar. So yung handlebar niya is made of steel. So sa tansya ko yung sukat ng handlebar niya is 740mm. Hindi ko kasi nadala yung pansukat ko.
Then yung stem niya naman is alloy ata to kasi ayan, hindi dumidikit yung magnet natin. Then may skyline na tatak. Yung seat post niya naman is made of steel din. Yan, skyline. Para naman sa seat clamp, naka-quick release na rin siya. So alloy din to. Para naman sa seat post niya is malambot naman siya. Yan. Then medyo makapal. So sok na sok yung puwet nyo dito. Then may nakasulat dyan, skyline. Yung handle grip niya pala is gel type ata ito eh. Kasi medyo matigas. So yun yung kauna-unahang bike check natin, ang Skyline Super. Makabil niya yan dito sa Barcicleta Bike Shop. So for only 8,500. So murang-mura lang. Kung meron kayong comments or violent reaction sa bike check natin, i-comment nyo lang sa baba. Kung meron pala kayong suggestion na pwede natin i-bike check sa susunod, i-comment nyo lang dyan sa baba. For more bike checks and bike ventures, please do subscribe sa channel natin. Kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog natin. So ride safe palagi. God bless.